Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Mona, 30 years old, at tambalanista since 2018. Dati akong teacher ng daycare students sa aming barangay. Fulfilling ang trabaho kasi kahit makukulit ang mga bata, nakakahappy ang mga inosenteng gawi at salita nila. I once had a boyfriend na itago na lang natin sa pangalang Ray. Ang alam mo, partner, may nagtanong sa akin dito, bakit laging kailangan itago? Itago nyo na lang ako sa pangalang Cameron. May atraso po ba kayo? May utang po ba kayong hindi nababayaran hanggang ngayon? Nagtatago po ba kayo sa batas? Kaya nga. Naitanong lang. Laging Lagi na lang kayo tinatago nagtatago. yung pangalan. Itago nyo na lang ako. Yan. Pwede namang ilantad Kaya natin siya nga. sa kanyang tunay na pangalan. Oo, di ba? I am proud to say that he is my boyfriend. Ganon, Yan. di ba? Hindi, itago na lang po natin sa pangalang Kemerot. Anyways, I once had a boyfriend na itago na lang natin sa pangalang Ray. Napilitan siyang mag-abroad for greener pastures. One day, nahuli ko siya na may ka-chat sa Messenger. Nakalimutan yata niya na ibinigay niya sa akin ang password na account niya kaya hindi siya nangiming makipaglandian sa iba. Dahil nahuli ko sa akto, kahit mahal ko, nakipag-break ako. Besides, magkaiba naman kami ng religion at ayaw naman niyang magpa-convert sa religion ko. Lumipas ang mga buwan na wala kaming communication. Hanggang isang araw naka-receive ako ng message from him. Sabi niya, magpapa-convert na daw siya sa religion ko. Kahit hindi na kami. Natuwa ako. Tinotoo naman niya. He was baptized sa ibang bansa. To make the long story short, pagkatapos ng ilang chats and video calls, nagkabalikan kami. Ayan tayo rupok-rupok Rupok pa more! Unang bakasyon niya sa Pilipinas, sinurpresa niya ako. Nag-propose siya and of course, I said yes. Bumalik siya sa ibang bansa para makaipon pa ng kaunti before ang kasal. Hanggang inabutan ng global pandemic. Hindi makauwi-uwi ng Pilipinas. Inabot pa ng 2 years bago siya ulit nagbalik bayan. Inayos namin ang kasal. Ilang beses na postpone ang wedding dahil sa pandemic. Muntik na ako maloka dahil hindi umaayon sa amin ang pagkakataon. Pati venue ng reception wala kami makuha dahil sa kabi-kabilang lockdown. Pati church hindi pwedeng gamitin sa kahit anumang services dahil sa health protocols na ipinatutupad ng gobyerno. Finally, naayos din ang lahat. A week before the wedding, namahagi na kami ng invitations. Pero ayaw pa rin kaming tantanan ng problema. 3 days bago ang kasal, nagkaproblema sa isusuot na suit si Ray. Hindi siya mapakali kaya kahit gabi na, sumugod siya sa nagtatahi ng suit niya. Nabangga ang motor niya habang pauwi mula sa sastre. Sa sobrang lakas ng impact, he died on the spot. Yung suit na isusuot niya sana sa kasal namin, yun ang suot niya during his wake. Halos mawalan ako ng ulirat tambalan. Sana iniwan na lang niya ako sa ibang paraan. Sana ng babae na lang ulit. Sana niloko na lang ako ulit. Sana umalis na lang at hindi na nagpakita. At least alam ko na buhay pa siya. Sa ngayon, pinipilit kong ituloy ang buhay. May mga araw pa din na malungkot but I am holding on. Alam ko kakayanin ko ito.
Maraming salamat sa pagbasa sa mapait na kwento ng buhay ko, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanistang patuloy na lumalaban sa buhay, Mona. Kaya pala yung quotation part o dun sa unang part, yung pagkasulat ng kwento, sana iniwan na lang niya ako sa ibang paraan. Yun pala yun. Ano ba yan? Nung first few parts ng kanyang kwento, na-excite pa Ako ako rin di ba? Parang very animated pa nga yung pagkwento ko, partner. Nagtatawanan pa tayo. Oo Tapos, nga rupok-rupok, ganun. Di ba? Actually, muntik ko ng parang mag-comment na ako dun sa, naku girl, sigurado ka ba? Parang ang daming hadlang. Oo, Di ba? diba? Parang Daming gusto red ko pang, flags. gusto ko pang kumoment ng ganun. Pero, yung pala talaga, talagang hindi pa rin talaga matutuloy. And that's sad. Katulad ng laging sinasabi namin kapag ganito, pag may death sa kwento ng Mahiwagang Burnay, wala po kaming words na, we don't want to, yung parang magmamaru kami dito. Ay, ito gawin mo, Teg! Dito gawin mo, girl! Para maka-move forward. Hindi Pwede lang kami magsabi ng mga, kung trip mo lang, na suggestions, ganyan, pero hindi natin pwedeng ipilit. Kasi, tama. ito talaga yung literal na time heals all wounds. Yes. Panahon lang ang makakapagsabi kung kailan ka makaka-move forward from it. At panahon lang din na magsasabi kung kailan mo maiintindihan ang lahat. Oo, ang talaga. lahat. Kung bakit kailangan mangyari. Ang sakit sa pakiramdam yung suit na sana susuot niya sa kasal, yung suit na isinuot niya sa kanyang libing. Ang salimuot, masyadong ang sakit, masyadong maraming twist and turns ang buhay. Oo, na parang talagang unexpected, no? Mahirap ipaliwanag minsan. Ang complicated. Mahirap intindihin, mahirap tanggapin. May mga Pero nangyayari. Nangyayari talaga. Tapos syempre tatanungin mo, bakit ako? Nagmahal lang ako? Mabait ako? Di ba ganyan? Totoo naman yan yung mga itatanong talaga natin Hindi din namin alam yung sagot. Ako Wala kaming tanga kami dyan. Walang Nauubusan. sagot. Gaano po kami kaingay sa radyo Correct. pag may namatay sa kwento ng Mahiwagang Burnay. True. Nahihirapan talaga kaming maghagilap ng mga salita kung paano namin may papaliwanag ng tama yung kung paano paano basta. namin itatawid ang 20 minutes Oo, na ito. correct. Pero ang gusto ko lang nalang tingnan dito na angulo, yung parang everybody deserves a second chance. 'Di ba? Binigyan niya ng second chance. Gusto kong tanggalin sa kwento yung part na may namatay, 'di ba? Na pwede ka talaga magpatawad kasi isipin mo nahuli mo yung boyfriend mo na niloko ka. Correct. Malilimutin kasi siya, binigay yung password, dapat binago niya, nakalimutan niyang baguhin, di nakita mo tuloy. 'Di ba? All out sa paglandi, 'di ba? Kasi nakalimutan na yung password na nasa iyo, 'di ba? Pero nabigyan ng second chance. Na-imagine ko yung pakiramdam kung paano ka nag-react the moment na makita mo na yung boyfriend mo may kinakalanding iba. Correct. O kinakalantaring iba. Yan. 'Di ba? So And nakita mo rin, 'di ba, na when you gave a second chance, kung paano din naman siya naging seryoso about it. yes, 'Di ba? yes. People do really make mistakes. And speaking people of change. correct, and speaking of second chances, I think magkakaroon ka rin ng second chance at love. This is not the end of yung love story ng iyong buhay, 'di ba? When the time comes, when your heart is ready, kapag ka ready na rin yung lalaki na para sa then your love story will continue with another person. I'm not sure kung ito yung may napanood din kasi ako sa Facebook o may nakita rin ako sa Facebook na almost the same story. Yun nga, parang ikakasal na sila ngayong December pero hindi natuloy kasi namatay yung boyfriend. So, kung trending siya din yun. kung si Mona yun. Trending din siya, partner. Nakalimutan ko lang yung mga pangalan. Hindi, nila. nagtago sila sa mga pangalan. So, Si Mona at Sorey. Hindi talaga tayo sure kung sila talaga ito, 'di ba? Nakakalungkot, no? Nakakalungkot. Well, pero alam mo, kung titingnan natin din yung ibang parts ng kwento na Mahiwagang Burnay, yung sinabi niya na sana iniwan niya na lang ako sa ibang paraan, sana nang babae na lang ulit, sana niloko na lang ako ulit, sana umalis na lang, hindi nagpakita, at least alam ko buhay siya. Ito po yung isa ding reminder na
kung may mga tao sa buhay po natin na minsan nakakairita, nakakabwisit, at least buhay po sila. Alam mo yun, may minsan parang gusto mo nang patayin agad eh. Kasi Bisit na bisit ka eh. Oo, ang ingay. Kumukulo yung dugo mo pag nakikita mo yung taong yan eh. Correct ka. Ang daming pero mas malungkot kapag nawala sila eh. 'Di ba? Parang mas madaling i-try to make them change or i-try na 'di ba? Intindihin sila, lawakan yung pasensya mo, habaan, 'di ba? Kaysa yung hindi na magkakaroon ng chance ever kasi nga kinuha na agad. Correct. Kumbaga tingnan natin sa ibang perspektibo sa mga bagay na nakakainis. Halimbawa, 'di ba, sa bahay. Minsan iritang-irita tayo, sobrang kalat lagi ng bahay. Kapag may mga bata, Yan. ang ingay-ingay, ang bibigat ng mga paa, hindi mo mapagsabihan. 'Di ba? Minsan feeling mo nangaasar pa sila. Correct, 'di ba? Tapos tinawag mo yung isang beses, hindi susunod. Yan. Kailangan mga 6 na po. Oo. 65 times to be exact, 'di ba? Totoo nga naman, Diba? nakakasakit ng ulo pag sobrang ingay talaga nila na parang walang katapusan yung paglilinis mo. Correct. 'Di ba? Pero pag titingnan mo pala sa ibang aspeto, sa ibang anggulo ng ng sitwasyon. Mas malungkot pala pag wala sila. Yes. Meron akong shinare na video long time ago na nag-ano lang siya sa akin nag-memories lang sa Facebook na sobrang legit connected to what you just said, partner, no? Pinakita dun sa video yung isang household na sobrang daming nakakalat na laruan. As in, here, there, and everywhere. Totoo. Talagang Kalat halos talaga sila, hindi mo mga alam, kabisyo. may sofa pala doon. Ganun kakalat. Ay, may sofa pala doon. Hindi ko alam na may sofa. Sa sobrang Correct, daming nakakalat mga gamit ng bata. And then, nagpan siya to parang a few years later nung lumaki na yung mga bata, nagkanya-kanya na ng may sarili-sarili ng mundo, and then may sarili-sarili ng mga pamilya, partner. Bumalik siya doon sa Picture na makalat. hindi, bumalik siya, partner, dun sa kung how it should be, meaning yung malinis na sofa pala ito, sobrang linis, partner, as in kung titingnan mo, ang ganda tingnan. Pero ramdam mo, kahit wala ka doon sa mismong bahay, ramdam mo ng kulang. Na malungkot. Kasi ramdam mo na malungkot na siya. Kaya ako, Totoo. partner, bukod sa medyo burado naman talaga akong tao. Kapag ka may mga kalat, Nakahanap ko tuloy ng dahilan ngayon dahil sa mga anak mo kung bakit ka makalat. actually siguro sa kanila naman Pero minsan there are days na kakairata talagang tingnan yung kalat. Pero I'd like to think there are a lot of more days na iniisip ko na ang saya tingnan na may mga kalat. Kasi mas malungkot kung wala na yung mga kalat. Yes. Kasi ibig sabihin, wala na sila. Umalis For na whatever reason. Jumowa diba? na eh. Jumowa. Ibang nagkalat na sa iba. Diba? Umabroad na. Correct. Diba? Iba na yung iba na yung nag-aral sa ibang lugar. Correct, 'di ba? So, yun lang dun sa aspect na yun of life. Babalik tayo siguro ganun talaga kapag when your parents, 'di ba? Minsan and it's normal na mainis, mairata, mabad trip. Lalo kung pagod ka na. Tapos yun nga, partner, sinabi mo kanina, 3 beses mo nang nilinis eh. Parang kakaupo ko lang, pagbalik ko May kalat na naman. May kalat na naman. Tandaan yung ang bilis lang po nilang lumaki. Sabi ko nga sa'yo, partner, kwento ko to nung dating nung hindi pa tayo nakabalik sa studio na perfect example sa anak ko na si Princess. Of course, she's still a kid for me. Mabata pa rin siya, baby pa rin yan. Pag kaya ko nga siyang buhatin, kapag medyo malakas, nakainom ako ng maraming vitamin, calcium. Nabubuhat ko pa yun kahit napakabigat. 'Di ba? Parang mga ganun. Pero, nung minsan na pumunta ako ng toy store, kasi I wanted to give her something, kasi good yung grades niya. Na-realize ko, 30 minutes na ako dun sa toy store, wali ako mapik. Alam mo, parang feeling ko kapag ito yung ginano niya, hindi, mga 2 days lang to, di ba? Hindi niya mapapakinabangan, sayang. Oo, parang sayang yung mga ganon. So, lumabas ako ng toy store na wala akong dala, na nalungkot ako kasi sabi ko, galing akong toy store, parang napaka-imposibleng, sobrang dami Nag-emo tuloy bigla. Oo, nakapag-emo ako. Imagine ko. Tapos na-realize ko lang din, nung tinanong ko siya kung nag-isip-isip lang din talaga ako, na-realize ko, baka lumalaki na pala talaga siya. Hindi na siya Iba yung, na yung interest iba niya. na yung interest niya. Sabi ko nga sa'yo, ang naging happy siya na talagang pinangalagaan niyang gusto, nung binigyan ko siya ng Robux, yun yung parang money sa Roblox, na parang worth lang, 500 pesos. Oo. Tapos
Tapos inextend na yung buhay ng 500 pesos na yun. Talagang inextend niya ng pagkahaba-haba. She tried to be very responsible in using yung money na yun dun sa Roblox. Tapos dun ko naisip na, ay, iba na pala yung concerns. Totoo yun. Iba na pala yung yung mga interest needs niya, at interest. preferences niya. Oo. Totoo yun nun. Talagang, doon mo marirealize, time flies. Ang bilis. Kaya wag kang nang magalit kung makalat sa loob ng bahay ninyo kasi darating talaga yung time na Wala na hahanapin yung mo kalat. yan. Correct. Totoo. Kaya nga, di ba, meron ako kakilala partner, nag-post talaga siya, sabi niya, meron po ba kayong mga bata, hiramin po namin. Kasi, ang lalaki na, ang lalaki kalatan na, yung bahay namin. correct, ang lalaki na daw ng mga anak niya, may mga sarili-sarili ng mga buhay. Namimiss niya lang yung may maingay ba? Totoo yun, Minsan din, inis na inis ka dun sa ingay. Pero Correct. dadating ang panahon, tatanda sila, hindi na sila mag-iingay dun. Correct. Tatahimik Kasi, na yung bahay. Alam niyo, pag naisip natin to, ito yung mga Nakakaimo. binibigay natin example. Totoo yan na nakakalungkot. Iniisip pa lang natin nakakalungkot and most parents can relate to this. Yes. Na parang, oo nga no, nung una, nung maliliit pa yung mga anak natin, galit na galit tayo sa kanila. Ako, siguro, one specific example, yung sobrang akong nagalit, yung alam, yung wall ng bahay namin, ano Na siya, parang ingat-ingatan ko. ingat-ingatan Tapos alam mo. kong talagang pinamasilihan ko. Tapos may iba siyang decoration. Tapos nakita mo puro Crayola, partner. Oo, tas hindi pa washable yung Oo, crayons. Diba? Tapos yung mga punda, tas yung sinulatan nila ng mga marking pen, mga pentel pen, tapos may mga drawing ng mga kung ano-anong tau-tauhan. Oo. Yung mga ganun. Basta sa madaling salita, naiinis ka. Sobrang kalat, sa sobrang damage na ginagawa nila sa loob ng bahay. Pero ito yung sinabi sa akin ng tita ko na matagal lang naging magulang. Sabi niya, pasalamat ka. May mga ganyan sa bahay mo. Mamimiss Correct. mo rin sila. Tama. Tsaka darating talaga yung time na ma-realize mo, ay oo nga no, Totoo yan. nag-e-enjoy kasi sila sa ginagawa Correct. nila at wag mong pigilan. Wag. Masaya sila dun eh. Sirain nila lahat. Basagin Hayaan tayo sila mo. ng bahay. Sirain nila mga Magbasag kayo. doorknobs. Yung bowl nga namin, Oo. partner. Sabi, bakit laging barado to? Ano, puro Lego? Puro tau-tauhan. Tawag na naman kami ng tubero. Nakita may laruan na naman. may naipit na namang robot. Kasi tuwa-tuwa sila, nagsiswimming daw yung robot. Oo. Kasi pa-flash na lang ganun. Totoo yan. Wala na, tatawag sila, Daddy, Daddy. Yan talaga, promise. Ako sa akin, I always look. Nakagalit kaya yun, Oo. syempre, di ba? Ako nga partner nung isang, I have so many stories. Kaya nga alam mo, nakaka-guilty. Parang nung isang beses, kasi si Prince naman, sobrang, yung bunso namin partner, no? Sobra talaga nitong likot. As in, ito talaga yung mamamahiya siya sa mall. Yung parang nakakatakot tong isama kasi ipapahiya ka niya sa mall. So minsan, may dumating sa bahay, tapos mag-i-install ng blinds. Tapos ang gulo niya, partner, tumbling siya ng dumbling na parang Nagpapapansin. Nagpapapansin na parang feeling ko, baka mausgahan ako sabihin, hindi ko, alam mo yung tawag doon, hindi ko madisiplina or something Oo, ganyan. oo. Tapos alam mo yung sinabi sa akin nung nag-i-in, sabi ko, ang likot talaga, ano ng anak na lalaki eh. Sabi ko na lang ganun. Sorry ha, ang likot niya talaga kasi parang hindi matuloy yung sa blinds, ganun. Tapos ang sabi niya, alam mo, maswerte ka eh. Magulo siya. Active. Yes. 'Di ba? Active siya. Isa lang ang ibig sabihin nito, 'di ba? Ibig sabihin nito, wala siyang sakit. Yes. Kasi oo. may mga ibang bata na hindi sila aktibo kasi may sakit sila. May karamdaman Na kahit sila. gustuin mo Yes, gustuin yes. mo man tumbling spit at kandirit sila sa harapan mo, hindi na gagawin kasi they don't feel well. Ay, partner, may nabasa ako. Oh. Tell Ninong, where's my gift? Naku, yung anak ko marunong ng diba? Nanonood pa lang ngayon. Nanonood, partner. 'Di ba? Sige, Alam sige. mo, simple lang yung mga sabi ko nga sa'yo, partner, worth 500 lang na Robux. Kaya ko nga ito minention, para lang, baka naman, partner. May tabi ko na yung 500. May tabi mo na, Maibili na ng maibili ano, ng Robux. ng toy. Oo, Robux, diba? So, yun. Tingnan natin sa anggulong gano'n. Tingnan natin talaga dun sa anggulong gano'n. Minsan, masaya siya. Minsan nakakainis, minsan nakaka-bad trip, minsan gusto mo talaga silang isabit sa labas. I-hanger muna, di ba, para Oo, matahimik? Para matahimik. Mga ilang minutes lang, i-hanger. Di ba? Pero, ang bilis lang talaga nilang lumaki. So, seize the day. Di ba? Hahanapin mo rin to. Enjoy the moment. Pag lumipas na ang lahat,
'Di ba? Yun, Correct. yun talaga yun, kabisyo. Ay, nakakaloka. Sorry, Mona, no? Medyo nag-divert kami ng a little dun mula sa yung storya na napakasakit talaga. Pero na But- magandang point of reflection pa rin Oo. yan. Talagang i-treasure mo yung moment na meron ka. Correct. Kasi baka You'll bukas never makalawa, know. wala na itong lahat. Hindi mo talaga masasabi. Wala Yes. talagang Tao, assurance. sitwasyon, bagay, di Diba? ba, pangyayari. True. Ano pa? Basta. Filipino lessons, tao, lugar, hayop, Pinoy pangyayari. henyo yun eh. Ano nga mga natututunan natin, di ba? Kasi sumasalitay ng Pinoy henyo dati. Yan, di ba? Ay, nako, salamat Mona for sharing your story with us and I hope lahat po ng mga tambalanista na nakatutok sa atin say a little prayer for Mona today. Yes. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Leala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!